Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 2. Tumaas ang employment rate sa bansa base sa pinakabagong datos ng Philippine Statistics Authority o PSA para sa buwan ng May 2025. Ayon sa PSA, ang employment rate ngayong May 2025 ay umabot na sa 96.1%, mas mataas kumpara sa 95.9% na naitala noong April 2025 at May 2024. Umabot sa 50.29 million ang bilang ng mga Pilipinong may trabaho ngayong taon. Mas mataas ito kumpara sa 48.87 million noong May 2024 at 48.67 million noong April 2025. Samantala, bumaba naman ang unemployment rate sa 3.9% itong May 2025 mula sa 4.1% na naitala noong parehong buwan noong nakaraang taon at itong April 2025. Sa ibang balita, formal nang sinimula ng Philippine Air Force o PAF at ng US Pacific Air Forces o PACAF ay ikalawang bahagi ng Cope Thunder Philippines 2025 sa Clark Air Base, Mabalacat City, Pampanga nitong Lunes, July 7. Tatagal ang bilateral air exercise hanggang July 18 at isasagawa sa iba't ibang training locations sa Hilagang Luzon. Ayon kay PAF spokesperson Colonel Consuelo Castillo, layunin nitong palakasin ang alyansa at defense cooperation ng Pilipinas at Estados Unidos. Sa naturang air exercise, magpapakilos ang PAF ng 2,301 personnel at iba't ibang air assets gaya ng mga fighter jets at helicopters. Magdadala naman ang PACAF ng 225 personnel at F-35 fighter aircraft. Bahagi ng CTPH ang subject matter expert exchanges at field training exercises sa mga itinalagang military training areas sa Hilagang Luzon. Inaasahang mapapahusay nito ang operational tactics at joint mission capabilities ng dalawang bansa. Matatanda ang unang isinagawa ng Pilipinas at Amerika ang unang bahagi na naturang aktibidad noong April 7, 2025. Abangan ang iba pang mga ulat at updates sa Pasada Balita mamayang alas 4 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.